people. Mabuhay. Jen. Hi, madlang people. Mabuhay. Hi sa aming kasama. Naghihintay kami ng biyaya na dumating dito. Iyon yung mga ano namin. Yung ibibenta naming ano, pagkain. Ibenta namin ang aming hi. Shawi. Ngayon guys, kay mga onami. Gigoto mimi guys. Dili ma'am oil, kanang video lang siya. Hi mga guys. Good morning. Mamasa mo, ma'am. Okay. Dami sa tisda. Mara lang ihuwat mo. Basta na isud. Hi mga guys. Jen. Nandito kami ngayon sa mataas na bundok. Hindi namin alam kung saan kami. Basta, yun na yun. Hi! Hi mga guys! Shawi! Hi! Ikaw sad, ma'am. Ulit na. Welcome sa PC Collection! Kami ay mag-i-explore. Kasama ang aming leader. Ayan na sila. Manguha mi og. Manuroy mi og PC. PC ba? PC. Personal collection. Maghahanap kami dito ng swerte. Baka dito kami yayaman. Ngingingi. Yanganga. Nganga. Nice. Ang light na ng aming narating. Ma'am, unsa ka ni nga lugar? Ay, ni ko ni Kantuod. Kantuod ba dahil? Kantuod. Lugar sa mga gwapa. Hindi ka makatuod. Ayan. Yan yung ano namin, yung nilakad namin. Sobrang lapit. Ayan siya. Sobrang malayo. Hey mga guys, welcome to Aray-Aray. Welcome to the mount. Shawi. Ewan ko kung nasaan na kami. Saan na kami yung lupalop ng mundo nakarating.